Mm. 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 Lalo. Mm. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go. Hi mga kawaw! Welcome back to Maggy's Cuisine. For today's video po, magmumukbang po tayo ng meron po tayong santol, Indian mango po, tapos mango carabao po. May homemade bagoong alamang po tayo, tapos yung drinks natin, tubig po. Pero before tayo mag-start, i-bless ko muna yung pagkain ng Sarah. Excited ako kumain. Sa lahat po, andito po sa premiere. Sa mga silent viewers, kain po. Karabaw lang po tayo. Kain po. Mm. Mm. Ang tamis, sobra ng mga Indian carabao. Santol muna tayo. Santol. Asin. Nami ang piso. Asik. Parang. Tingnan mo ito sa mangga carabao. Mm. Mm. Mm.
Okay lang. Matapos naman ang mukbang mo. Pait. Ah. Asim. Mas bet ko pa tong Indian Mango. Indian Carabao. Ito yung Carabao to. Ba't tinatawag siyang Carabao? Ba't kaya tinatawag na Indian ka masaba? Ba't kaya tinatawag na Carabao to? Mango Carabao.
Grabe ka aso. Grabe ka aso. Ayan po, tapos na po yung mukbang po natin. Thank you so much po sa lagi dito po sa premiere. Sa mga silent viewers po, maraming salamat po sa inyo. Sa lahat po nag-share po ng mga videos po ng Maggy's Cuisine, thank you so much po sa support at saka God bless po. Bless ko lang po mga members po ng Maggy's Cuisine, Queenie Kalalang, Chibi Rosel, Mexico at saka Rochelle Kawad po. Sa Sulit Kao po, Food is Life TV, Ikim Salazar Update, Jimansog Channel, Nanay Madselen, at sa Super Kao po, Round 21 Saudi Vlog, Kusina Bicolana, at saka April ASMR Channel. Sa Hibigating Team po, Sisi Koy Miss TV Watkins, silang lahat po may YouTube channel po, pag-like at subscribe po. Maraming salamat po. Shoutout po sa Sulit Mukbangers, sa lahat po ng Pinoy ASMR Mukbangers, sa lahat po ng Pinoy YouTubers, shoutout po. Shoutout po sa Team Matibay. Maria Chance Vlog po, pag-like at subscribe po. KRIESHA Vlog po, pag-like at subscribe po. Babes TV po, pag-like at subscribe din po. Sa mga bagong napadaan at naligaw dito po sa channel na to, please po, paki-like and subscribe po. Maggy's Cuisine po. Maraming salamat po. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bagong videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.